So kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang mag-like and subscribe. So for today's video, pag-aaralan natin kung paano mag-solve ng addition mentally gamit ang compensation method. Halimbawa, 15 plus 9 is equal to 24. Sunod, 35 plus 8 is equal to 43. At 47 plus 24 is equal to 71. So paano ko nga ba siya ginagawa? Una, kailangan lang natin tandaan ang mga numbers na to. 1 and 9, 2 and 8, 3 and 7, 4 and 6, and 5 and 5. So ano nga ba ang mga numbers na yan? Ang mga numbers na yan, kung mapapansin nyo, kapag inad ko sila, ay equal sa 10. So bakit sila importante? Kasi alam natin na kapag ang numbers ay equal sa 10, divisible sa 10, o nagtatapos sa 0, ay mas madali siya i-add. Like 10, 20, 30, 40, 50. For example, 35 plus 8. So yung 35, para maging divisible sa 10, ay need niya ng 5 na manggagaling sa 8. So ang equation natin ay magiging 35 plus 5 plus 3. Bale, 35 plus 5 is equal to 40. So magiging 40 plus 3 is equal to 43. So ang tamang sagot sa 35 plus 8 is equal to 43. Okay, isa pang problem. Halimbawa, 123 plus 9. So yung 123, para maging divisible sa 10, ay kailangan ng 7 na manggagaling sa 9. So ang equation natin ay 123 plus 7 plus 2. So magiging 130 plus 2 is equal to 132. So 123 plus 9 is equal to 132. Okay, paano naman kung parehong two-digit numbers? Halimbawa, 36 plus 24. So una, kailangan muna natin paghiwalayin ng ating mga numbers na kung saan ay isang number ay divisible sa 10. So halimbawa, yung 36 magiging 30 plus 6. Samantalang yung 24 magiging 20 plus 4. So magiging 30 plus 6 plus 20 plus 4. So since may dalawang divisible sa 10, sila ang una nating i-add. So 30 plus 20 plus 6 plus 4. Magiging 50 plus 6 plus 4. And 6 plus 4 ay 10. So 50 plus 10 is equal to 60. So 36 plus 24 is equal to 60. Okay, next problem ulit tayo. 47 plus 24. So pag hinati natin yung 47 at yung 24, magiging 40 plus 7 and 20 plus 4. So unahin ulit natin yung mga divisible sa 10. Bali 40 plus 20 plus 7 plus 4. Bali 40 plus 20 is equal to 60. So magiging 60 plus 7 plus 4. So gamitan ulit natin ang compensation method, ang 7 plus 4. Bali para maging divisible by 10 ang 7, need niya ng 3 na manggagaling sa 4. So magiging 7 plus 3 plus 1 na magiging 10 plus 1. So ang buong equation natin ay magiging 60 plus 10 plus 1, which is equal to 71. So 47 plus 24 is equal to 71. Okay, so next problem, 452 plus 384. So medyo mas mahirap na dahil 3 digits na siya. Pero ganun lang ulit, this time, since 3 digits siya, dapat pag hiniwalay natin sila, yung isa dapat ay divisible naman sa 100. Okay, so yung 452, magiging 400 plus 52, while yung 384 ay magiging 300 plus 84. So magiging equation natin ay 400 plus 300 plus 52 plus 84. So 400 plus 300 is equal to 700. So 700 plus 52 plus 84. So gamit ulit tayo ng compensation method,
sa 58 and 84? Bale, magiging 50 plus 2 and 80 plus 4. Unahin ulit natin yung 50 plus 80, then 2 plus 4. So 50 plus 80 is equal to 130 plus 4 plus 2, which is 6. So it is equal to 136. Itong 136 ay i-add natin sa 700. Bali, 700 plus 136 is equal to 836. So, bali, 452 plus 384 is equal to 836. Okay, so bali ganyan mag-solve ng addition mentally gamit ang compensation method. So sana may natutunan kayo, and kung nagustuhan ninyo ang video na to, don't forget to like, share, and subscribe. Goodbye!